Di pa ko ada. Ano ba tama mo sa mo? Iya. Baka naman may solid super. Sa pansa lagi oh. Baka mo ano kalabasa para magilinaw yung mata. O sa libat ko wala na pag-asa. Shout out na sa tita nga tagiyas ang utanan diyan. Ay pare sa tayo dagli. Miga lang. Ilahaw. 38 na ko nga. 26 pa lang. Ay, di po, gulang lagi ko ikali. Tita, ganun ako, tita. Oh, grabe, hindi ba? May isang ni Tina. Nay ba, nay, ito ko lang. That's most you're 38 na. Yan, 38. Yan, shout out. Ano siya, nag-smile, oh. Ilang gusto kulot vlogs na. Salamat. Salamat sa support. Yeah, sure. Thank you. Ilonggo si Kulot Vlogs. Okay. Salamat, Manong. Sinasaludoan kita. Hay! Pa-support lang, salamat. Thank you kay tita, kay sa taga subscribers. Kilala kong kaliskis mo, oy. Salamat. Dali kami nagbakal sa ila nga ano, para sa feeding sa mga bata. Dali kami nagbibakal sa ila. Ano din nga lan sa inyo nga store ka? German Joy Store, diri sa ano sa Solid Super. German Joy Store muna nga lan sa ila din nga ano. Wala sila karatula, pero German Joy Store. Kala nga store niya ta? Body Lensa. Okay. Bakal kami din para sa feeding. Tingnan ta. Shout out kay Manong daw. Araw na. Oh, ilonggo si Kulot na. Vlogs. Na. Banat ah. Wow naman! Wow! Wow! Thank you, Manong. Shout out kay Manong daw. Good lang. Thank you. Shout out to Job. Shout out lang dito. Amo na si dito. Amo na ni Papa sa una. Ilonggo si Kulot Vlogs. Si Kulot? Hello. Ilonggo si Kulot. Makita na sa vlog ko. Shout out sa talan, no? Bola lang yan. No. Shout out na Migo daw. Migo, upload ko na karan. Thank you. Kami di talong. Ang galing mo pala dyan ah. Hindi ko... Mami sa ila talong diyo. Pila kilo, Migo? 45 daw.
Kaya nga, ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh. Shout out na sa amigo to. Ako YouTube na. Kasi ayos ah. Ay, amigo. Shout out na sila no. Tingnan sa no? Support. Nice one. Oy, shout out na mo nga baby girl. Hello baby girl. Hi. Ano yung name? Ano ako na channel na. Hindi na magtandog dito si mo. Tama din. Nagbibiro lang ako. Si Mami na nakabalo. Bago mo nagbaligas, Mami, sa una mo? Ikaw talaga, wala ka malasakit. Si Kulot. Kulot. Mga ano to, mga... Ayos ka lang? Grupo, ito na ba? Magbakal ka mo talong diri sa super, kadto mo di sa ano? Diri niya to ano? Diri sa Palawan, Tubang Palawan. Swabe na matalong. Ito. Mga bata, pabro ka balo na may takarta. Ba't di mo muna ako tinanong? Namin yung mga future sa kabataan. Mga mabaka sa kabataan. Sabi. Ay saan? Tanong ka boss ha? Ay ano na yung mochura sa YouTube. Bola lang yan. Thank you. So, aga vlog man sa? Bo grabe ti support ay. Ano yung mo channel? Sa TikTok sa? Sabi ko kung sa YouTube kay buligan sa YouTube mo. Thank you. God bless. Bye baby girl. Bye. Hoy baklang isa ni Mami balo to. Hindi ka tulog ano? Sa bakas tapos kami pangumpra guys. Gabihan kami pangumpra. Salamat kay Tito Joshua niya. Shout out na kay Mano, mga pisan nga mga nagbaligya. Na oh. Oo ah. At sa amigo tao mapisan mangita kwarto. Ano family to ano? Ito white sang ano sang kami sang ano sang mga juice para sa ano sa feeding para sa ano. Salamat sa sponsor to. Sponsor Tito Joshua. Salamat Tito Joshua kay para sa dito mo. So tanong sa mga mga bato sila di guys guys mga nagme. Ako last guys. Yes. Ay, sulog naman sa Andre guys, sa kabilog. Here. Hold up. Isa ka malawag. Good. Malag. Wala na. Okay yan. Ay no, ay there. One only. Yun. Okay na? Ayan. Okay, let's go. Yeah. Two. Malay 100 ka no? 100 ka box? Ano na lang? Ano pa? Ano na let's go. Pila namin guys, tapos kami local ano. Tapos kami makal juice. Bali sa 100 ka bata. Uy, laway si Muti ito sa Merato ah. Nagbibiro lang ako. Ay, tara. Bilog ako bakal po Diyos lang tanan por 5,000 bilog bayad eh. Shout out sa atong cashier. Bayad.
Uy, pero saan nalupot to? Para sino na me? Dito, bata na. Tatlo sa amigo ta. Salam ka, thank you. Puli namin guys, babay na sa sunod po.